bumili rin ako nitong stackable shoebox. Ipapakita ko sa inyo later kung paano siya buuhin kasi medyo complicated siya, guys. Actually, kanina dalawa kasi to, and medyo nahirapan kami buuhin siya kanina. So, kung gusto niyo malaman kung paano namin siya nabuo, panoorin niyo hanggang dulo. Guys, ganito yung pag-assemble niya. Dalawang ganito kasing binili ko, and na-assemble na namin yung isa kasi pinag-aralan nga namin kung paano siya i-assemble kasi medyo complicated. So, ngayon, bubuksan na. Pasensya na, wala kaming gunting sa kwarto. At umuulan. Sa isang pack niyan, guys, 6 pieces yan. Nabili namin to, nakuha namin siya for 45 pesos. Per piece. So, ayan. Ano mo muna yung mga bawat kanto. Tanggalin yan. Tinanggal ko ba ito? Okay naman ang ito. Tinanggal ko. Ayan. Ayan. Ganyan po yung tamang pagbuo niya. Pasensya na, may makulit sa gilid. Tupi mo nyo yan, guys. Then, ew. Ang pinaka-lock mo. Parang door. Marami siyang color na available, guys. Pero doon sa binili namin, wala na kasi iba. Kaya yan yung kinuha namin. Actually, ang preferred sana namin is yung transparent. Yung no. Huwag mo upuan. Transparent yung ito. Para nakikita yung laman. Kaso yan lang yung available. So, ayun, guys. Yan yung pagbuo ng isang piraso. Pero, guys, ipapakita ko rin sa inyo kung paano yung right way para mapagdikit-dikit siya. Mapagdikit-dikit siya. Mapagpatong-patong din. Ganito kasi yun. Guys, ito kasi yung itsura yun pag nabuo mo na siya. Matibay siya, guys. Hindi siya maalog. Hindi siya basta-basta masisira. Pwera na lang, syempre, kung pwersahin. Ito yun, guys, oh. May mga lock kasi siya. This one. Yan. Bawat side niya may lock. Maski din sa kabilang side, meron siyang lock para mapagdikit-dikit nyo. Pati yung dito, meron siya niyan. Yan. Sana nakikita. Kaso, yan. Yan, guys. Tulong din yan para malak yun, eh. Mapag-stock siya ng sama-sama. So, ipapakita namin sa inyo, guys. Bubuo pa kami ng isa para makita nyo paano yung tamang pagpatong niya or pagdikit niya. So, guys, this time, ipapakita naman namin kung paano nyo pagpatungin yung dalawa. Ayan, yung isa, ipapakita namin sa inyo ngayon kung paano niya ipapatong dun sa na-assemble na namin kanina. Para magkapatong na sila. So, yun. Open nyo, guys, yung mga yan. Yan. Meron din dun parang linya, guys, na paglulusutan yun. Ayan, o, dalawang line na yun. Para lang kayo nagbubuo ng puzzle, guys. Yan. Ito. Tapos yan. Hawa ka mo lang yan. Lalak natin dito. Yeah.
Pwede pala natin siya lock. Hindi lang. Tanggalan muna natin ito. Lock muna natin. Ilock nyo muna guys yung parang yung yan. Sabi niyan din. Yan. Then, pupush natin siya pa rito. Ayan. Tapos, ito. Yun na siya, guys. Ayan. Papakita na. I-angat nyo yung mga ganito, guys. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano pagdikitin. Pakita namin sa inyo kung paano pagdikitin. So, ayan. Kasi ano lang yan, guys. Hindi yan naaangat. Yan. Parang dalawang butas lang siya. Bubuksan mo lang. Yan. Tapos sa kabila naman din. Ayan na. Wait lang. Ayan na guys. Magkadikit na siya. Matibay na. Matibay na din siya. Tapos ito. Yan. Yan. Make sure na magkiklip yan. Maririnig niyan. Magkiklip. Medyo mahirap lang. Tanggal. Yan. Click na. So, ulitin natin to guys kasi natanggal. Napwersa siya eh. Ayan. Magkadikit na siya. Ito pa pala. Babalik lang natin. At pala unahin yung ito. Ayan. So, ayun na nga. Matibay na siya. Yan. Magkadikit na siya, guys. Ganyan lang po yung tamang pag-assemble niya. And, huwag nyo lang kalimutan to lagi, guys. Yan. Yan lang naman yung susi dyan para mas matibay siya. Mas stuck siya ng mas matibay. So, ayun, guys. So, that's it, guys. If you want to see more of my videos, don't forget to subscribe and hit the notification bell button dyan para lagi kang updated sa mga videos ko. Thank you ulit guys. Bye!